Hello guys! Welcome to my channel. This is SuperMark TV. Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mag-retrieve ng user ID at mag-reset ng password sa SSS website. Pero bago ang lahat, hinihikayat ko kayong i-like, share, at subscribe itong channel ko. So yon, start na natin. Let's go! Ang SSS ay may dalawang website, which is itong www.sss.gov.ph at itong portal.sss.gov.ph/member. So kahit alin dito sa dalawang website ay pwede kang mag-retrieve o mag-reset ng user ID at password. Basta alam mo ang SS number mo or CRN number na makikita sa UMID ID. At dapat updated din ang email address mo kasi dito mag-i-email si SSS ng link para sa resetting ng account. Dito sa login interface ng SSS, i-click nyo lang itong Forgot User ID or Password. Tapos, i-input nyo lang ang SS number nyo o CRN number. Then, i-click nyo yung submit. We have successfully sent to your email the link to reset your password. Please check your email. So, yon. Punta lang tayo dun sa email address kung saan nakakonect yung SSS account nyo. Then, ito yung email ni SSS. I-click lang natin siya. After nun, i-click nyo lang tong click here. Ito. Para ma-forward tayo dito sa resetting page. Yung user ID ninyo, ito siya. Ito. At dito naman sa password, input kayo ng at least minimum 8 character at maximum 20 character na password. At dapat may capital letter, small letter, at number yung password. Bawal din ang special character like underscore, percent sign, and so on. At bawal din pala yung number yung una sa password. So, let's say ganito yung password ko. After mong makapaglagay ng password, i-click lang natin itong submit. Then, i-click nyo lang itong OK. Then, yun. Okay na. Kung di nyo alam yung email na nilagay nyo dati or kung di nyo na siya nabubuksan, pwede naman kayong magpa-reset ng account sa mga SSS branch. Punta lang kayo sa may e-center na counter nila. So, yon. At
dito na nagtatapos ang video na to. Sana naman ay nakatulong sa inyo. Paki-like, share, at subscribe for more videos about SSS. So yun, thank you! Built an empire